Making a pizza using a cabbage? Possible! Hello everyone! Welcome to my channel! At sa araw na ito guys, ay isi-share ko sa inyo ang aking favorite recipe. Well, very uncommon recipe to guys. Dahil gagawa tayo ng pizza! Yes! Pizza! I'm using cabbage on this pizza guys. So, ang gagawin lang natin sa cabbage ay ita-chop natin siya ng finely. As in, finely. So, we need cabbage and we also need onion as well. So, ayan na. Pagkatapos natin siyang i-chop, ilalagay natin siya sa isang lagayan at ibababad natin to siya ng 15 minutes in a boiling hot water. And then we need 1 onion. Kahit anong onion guys, pwede white, pwede yellow, pero mas gusto ko tong purple onions kasi may pagka-strong flavor siya at saka malasa talaga siya. So ita-chop lang din natin ng finely. So once na matapos natin tong i-chop, ay isit aside natin to siya. So we're going to put this in a bowl. So next in this recipe guys, we need ham. Of course, ham. So ang gagawin natin sa ham ay i-slice lang natin into square. And then, i-sit aside na rin natin. And then, next, we need 4 eggs in this recipe. 1 egg, 2 eggs, 3 eggs, 4 eggs, and then, i-combine lang natin ang ating eggs, guys, para mag-combine ang dalawa na ang egg whites and ating egg yolks. And then of course, ang ating pangpalasang salt. Any salt, rock salt, Himalayan salt, basta maalat lang siyang salt, okay na kayo. And then, mag-reheat tayo ng ating kawali, any kawali, basta kawali. And then, maglalagay tayo ng pampadulas, ang ating olivia oil. Pagkatapos guys, ay igigisa muna natin ang ating onion. Mga half cook lang siya. So igigisa lang natin siya hanggang mag-brown siya. So, seems like our onion are almost done. Isit aside na rin muna natin siya into our bowl. Ibabalik natin siya sa lagayan niya.
And then next, igigisa na rin natin ang ating ham. Pero sa ham guys, ititira natin yung kalahati. And the half ay gagamitin natin later on. Ganun lang, okay lang natin hanggang sa maluto siya. Although ang ham ay luto na, pero igigisa na rin natin para lalong sumarap ang ating pizza. So since like almost done, then we have to put this aside too. Ilalagay lang natin ulit siya sa kanyang lagayan. And then next, iko-combine na natin ang ating mga ingredients. Unang-una ay ang ating cabbage. By the way guys, ang ating cabbage ay dinrain ko na pala. And then next, our onions. At ang ating ham. Kalating ham lang pala ang ginamit ko dito kasi ang kalahati ay gagamitin natin later on. And of course, i-mix na natin very well para mag-combine lahat ng ating ingredients. And of course, huwag kalimutan natin ilagay ang ating 4 eggs. Of course, ang ating mahiwagang 4 eggs. At syempre, ang ating pampalasa ay gumamit ako dito ng chicken powder. Kung wala kayong chicken powder, pwede na rin yung magic sarap. At mag-add na rin tayo ng ground pepper. At syempre, ang ating chili flakes. Kung wala kayong chili flakes, di pwede kayong gumamit ng fresh chili like green chili, red chili. And then, ito na, i-combine na natin silang maigi para magkaluhalo na lahat ng lasa. Right? Ang ating egg, ang ating salt, ang ating... Alright, by the way guys, hindi na pala ako naglagay ng salt dito kasi naglagay na kasi ako ng salt sa egg. So, I think salt is just right amount. Okay? So, timplahan din na rin based sa inyong panlasa. And then, maglalagay tayo ng olivia oil sa ating pan. At pagkatapos, ay ilalagay na natin ang ating cabbage mixtures. Ang cabbage mixtures natin. Ayan, ilalagay lang natin. And then, ipaplatin lang natin siya sa ating pan para magmumukha siyang pizza dough. O diba, nabudol kayo, akala mo pizza dough talaga siya. Pero actually, cabbage siya. Right? Masarap na, healthy pa. Kaya i-try nyo to. Talagang, nako, makakabudol kayo, akala nila pizza. Yun pala cabbage. So, tatakpan lang natin siya para maluto ng siguro mga 20 minutes or so. Well, depende sa pag-chop ninyo ng cabbage. Kung nag-chop kayo na medyo mas malaki, mas matagal maluto. Ayan na siya, diba? So, ang technique dito guys, para mabaliktad siya in the other side, ay gagamit tayo ng tandararan na palato. And then, ito turn over lang natin siyang ganyan. O, see? And then, ibabalik natin siya sa ating mahiwagang kawali. Ayan na. So, ayan, magbumukha talaga siyang pizza, right? Pizza in the pan. So, ito na guys. This is it. Maglalagay na tayo ng, of course, ang mahiwagang tandararan, tomato sauce. Pwede rin kayo maglagay ng pizza sauce o any sauce na pwede nyo. Pero gusto ko tong tomato sauce.
And then I put only less tomato sauce kasi sobrang sour kasi siya pag maraming sauce. Pero depende na rin sa inyo kung gusto niyo medyo may kilig asim ang inyong pizza. Tapos i-spread nyo lang all over the pizza dough, and then after that, ilalagay na natin yung kalahating iniwan natin kanina, ang ating ham. So dito natin gagamitin ang kalahating ham natin. So, spread out lang natin all over the top of our pizza dough. Ayan. Pizza cabbage pala. And of course, hindi mabubuo ang pizza natin kung wala ang ating cheese. Cheesy, right? So, I'm using red mozzarella and red cheddar dito sa recipe na to. Kahit anong cheese, pwede. Pwede nga yung Eden cheese, kung anong meron lang available cheese sa inyo. Pero ito lang yung meron ako dito. Kaya ito ang gagamitin pong aking toppings. Actually, you can add anything. Like, pwede ka rin maglagay ng mushroom or capsicum on the top of this cabbage dough, right? So, ayan lang. And, pwede ka rin maglagay more cheesy, more yummy. And, itatakpan lang din natin to hanggang mag-melt ang ating cheese. So, once na mag-melt ang ating cheese, ay pwede na natin itong kainin. Tantaran! So, ito na. We are almost in our charan! Pizza! Yan siya guys, ang ating pizza. Diba? Napakasimple lang at napakasarap. Tatawagin ko na yung kasama ko at kakain na kami. Pizza day! Ayan na po ang ating cabbage pizza. Diba? Charan! Ito na yung pizza ko guys, and thank you for watching, and please try this recipe. It's yummy and delicious. Riba na! Ayun lang. Ayun lang. Jowa mo! Thank you so much everyone for watching, and see you in my next video.